balat ng lechon, di ba? Ito nga. Lagyan natin butter. Sarap, di ba? Lagyan na natin yung lagyan natin ng yan, butas. Alam mo na kung saan yan. Ang butas na yan, kung para saan yan. Siyempre para yan sa itlog. Oh my God! Wow! Panda. I got broads in Atlanta, just to me in the family. Credit cards in the scammers, getting no licks in the band. Legacies. Hello mga campers, dahil ECQ ngayon, ay ECQ na pala, kaya hindi tayo makapag motocamping. Kaya ito, nagluluto na lang ako ng sisig. Paborito natin kasi kami pag nagka-camping kami, minsan nadala kami ng sisig, doon na lang namin iniinit. Tuturo ko sa inyo kung paano mag-prepare nun. Ito nga pala yung mga ingredients. Meron tayong siling haba, tapos siling pula, sibuyas, kalamansi pagka luto na to ginagamit. Tapos naglalagay din kami ng egg. Kaso ayun nga, pagka prepared na siya. Then ladies choice, mayonnaise. Yung iba kasi gusto may mayonnaise, ako minsan gusto ko rin to. Tapos ito, seasoning. Kailangan to. Ayan, asin. Siyempre hindi mawawala sa ingredients natin yung pisngi. Ginagamit ko kasi pisngi ng baboy kasi dun yung yung may laman tsaka taba. Halo sila. Wala ako nabiling tenga pero sana dapat may tenga pero okay lang. Ito natin mabuti yan. Ito pisngi to. Ito yung gagamitin natin pansisig. Ito maganda kasi may laman tapos taba. Ayan. Laman tapos taba. Nagpapakulo tayo, sabihin na natin itong onion leeks, pampatanggal lansa, tapos isang sibuyas, tapos lagyan natin na rin ng asin para medyo may konting lasa na siya. Kaya lang natin lumambot. Ayan, iwain natin yung sibuyas, sili ng maliliit, sisig cut. Anak ko nga pala yung naghihiwa. Tinitrain ko na magluto. Ayan. Shoutout nga pala. Ayan o. Siya ang assistant ko ngayon magluto. Busy si mama niya Ginagawa mo. Hindi na lang. Nakita nyo medyo masyadong labog. Labog siya. Ito pala, kailangan gagawin natin to. Kasi ito ginagawa ko, nagpiprito ka ng kawali, lechong kawali. Pero sa sisig ginagawa ko rin kasi para lumutong yung balat, tinutusok-tusok ko siya. Malambot na siya, kaya madali lang tusukin. Pag tinutusok kasi ng ganito, mas nagiging crunchy yung balat
Mas lumuluto. Ayan o. Pwede na to. Bali, gagawin natin. Double fry. Papalamigin lang muna natin ito. Para mas lumutong siya. I-set aside mo natin siguro mga 10 minutes para lumamig-lamig. 10-15 minutes. Second fry. Ito yung pangalawang prito natin. Ito na yung pangka-crisp. Bali, after natin palamigin, saka natin si second fry. Yung tinatawag na double fry. Ulit-ulitin ko pa ba? Tama kayo. Ako naman eh. Oh, no, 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 no. Okay na to. I-chop na natin. Sisig.at. Pakita nyo gaano kalutong. Ayan o. Lutong. Kumain lang natin pahaba. Tapos pipinurin natin. Yan. Hiwayan lang natin sila ng siguro naman pamilyar kayo sa hiwa ng mga sisig. Ito lang natin. Para mas mabilis kayo maghiwa, hiwayan nyo muna siya ng pahaba. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Tulad ng ginagawa ko. Ngayon, lutong. Diba? Yun o, lutong. Ay, ba? Pusang amiho. Sarap po. So, balat. Parang balat ng lechon, di ba? Lutong o. Ito, after na ma-chop na yung sisig, halo na natin yung yung atay. Ito yung atay na nilaga natin kanina tapos minash namin. Ihalo na lang natin. Huwag nyo ilalahat kasi pag mas maraming atay, nag-iiba yung lasa eh. Tama lang yun. May aftertaste siya. Ayan, i-mix mo lang. Ayan, tapos mas maganda, lagyan mo na siya ng seasoning. Sa akin, nilalagyan ko na ng seasoning. Tapos, konting magic Ajinomoto. Ayan, konti lang. Ayan. Tapos, mix mo lang siya. Ihalo mo lang. Ngayon, kapag ka
gusto mo, kunyari, gusto mo siya ibawon sa camping. Tapos parang i-prepared mo lang siya. Pwede mo siya i-freezer. Huwag mo lang hahaluin ng gulay. Pagka niluluto mo na siya, kunyari, nasa camping site ka na, dala mo na siya, tsaka mo lang siya lalagyan ng sibuyas, tsaka sili, tapos tsaka mo lang siya initin. Bale, kung meron kayong ganito, yung plastic na resealable, ilagay nyo lang siya sa loob. Masarap i-baon to sa camping, sandali lang initin. Yung nga lang, medyo kailangan mo i-prepare ng advance. Tapos yan, i-seal mo siya. Tapos pwede mo na siya i-freezer. Ngayon, kapag lulutuin mo na siya, gusto mong bawunin sa camping, tsaka mo lang siya lalagyan ng sibuyas, tsaka sili. Kailangan i-freezer mo siya, puro laman lang. Ngayon, nasa yun na yun. Kung paano discarte mo siya i-prepare. Yung iba kasi nalagyan ng mayonnaise. Ito, ganito, i-freezer mo na siya. Pwede mo na siya, kahit ilang days, tatagal to basta sa freezer. Mas masarap to homemade na sisig. Kaysa yung bibili ka sa sa department, supermarket, sorry. What the fuck? Dahil eto, kakainin na namin to natira. I-mix na namin yung sibuyas at sili. Sili pula. Para medyo lumalaban. Mix lang natin yan. Lagyan natin butter. Ayun, ayan. Ito na. Sarap, diba? Lagyan na natin yung bango. Hindi nakakaubo ah. Yan. Tapos, sinago ko ah. Kami COVID-19. Ano po? May virus ba yung Pre, lagyan natin ng yan, butas. Alam mo na kung saan yan. Butas na yan, kung para saan yan. Siyempre, para yan sa itlog. Para mas lalong bumango, lalagyan pa natin ng seasoning. Yan, diba? Lagyan natin ngayon ng mayonnaise sa ibabaw. Iba tayo ng trip eh. Ako minsan naglalagay yung mayonnaise, minsan hindi. Pero ngayon parang trip ko mag-mayonnaise. Tapos na yan, simple lang.
Mix na natin. Mainit pa. Hi vlog! Welcome to my guys! LDR.